Wala eh, nagatimpanoy ha. Kung nagsusurop-surop naman kita ni boss. Wala yun pa. Harani nalada na launan. Yung trabaho na si kangaran ni Aya ila. Boss, Oy, parang ka pa rin ni Reggie Flores. oh, kaya tim tuyo. Papataton ta ako. Ay, badat ya balay. Oh, ato dito, tara opdan. Tara. Barang ka. Oo, Sige, tatagan na lang kung nakuhan. Tara. Tara. Pa, yung amot ito duha ko na. Oo. Harani na, tara, opdan. Aya. Eh, nasa Tataga hindi ko, naman ko na tumungkid. Kaya balita bukid. Dir, manining bukid. Amo na ito kakatunta. Oo. Tara, pa, ya. Tara, yun na kita, boss. Amot dalan ini. Oo. Adalaunan bila. Ayun na pagkita nagbibilaktaso, nalaro yan, nawala lagi hap. Sige nga, aligid ako niya karsada. Ora man nin. Harani lang. Paya ha? Oo. A few moments later. Ada nala di daw onan, sir. Wala eh, nagatimpanoy ha. Kung nagsusurop-surop naman kita ni boss. Wala yun pa. Harani nalada na launan. Yung trabaho na si kangaran ni Aya ila. Alagat na niya mong kakulbao, magpapatato ka man ada. Siguro yung aligid lang karsada. Anong panunod naman kita ini? Ada mo launan. Tara, kay ano mga gabi na. Later. Harani na kung kita. Pisti ka, kaya malagi pinitinagihan kanina. Amo na ko rin eh. Kapag ka po yan, kaya malagi pinikainin mong takmotor. Ano na pa ba to, sir? Reggie Flores ba, paragtato? So, Sir Edre Flores, ito malat balay. Naman. Mamireskat ka kayo, magdinibot-libot kita dito sa gurangan. Tara. Wala na, galimot godak. Ay, bungaw ka man yan natutot do. Tara. Amo naman at balay na ini. Amo na yan. Siyang trabaho. Nagtatato. Nagabihan na kita. Sige. Hindi kita tatagan na ginang takalawasan. Sinurup-surup. Inang kawirayo Pre. natin ko anan. Pre. Ayaw. Papatatong tako. Wala pa kataran ng balay kay bungaw taling ako po. Sus, kayo nagpuno po. Manat ka man bro. Adi ka naliwat ang pipinatato. Di ka ngayon nabayad. Bako na ko pre. Dapog damo tayo baretra. Mapatato ako. Hindi na. Hindi makahatag na yun. Magkawarik ta. Hindi ka man kuhan. Klaro. Bagay ka ba ito eh? Ay ito. Sus, nagkakapuy-kapuyan, mga kadiak. Ngayon man ka mo. Bungubot na. Yawa ka tao nga. Naglinipot-libot ka mo dito at kabubkiran. Tapos kaya ito mo natin mong pipinaupod na kulang-kulang mo na ito. O ano, ito may diferensya to. Diferensya ito. Mati ko, wala ito kayo ng medisina. Pagkupod-upod niyo. Uy ka po yan, linibot-libot. Ang pagbalik na mo na ikatong sakahan. Sus, kayo. Ano man timtoyo? Papatato ako. Pare, Sus, kayo nung timing agad pare. kay, Hindi na nagtatato yan ha. ano naman yung trabaho? Manicure, pedicure, ano na mga racket yan ha. Sos! Ano nga? Kapoy yan na naking kinadihan. Narayo pa ko naging linibot-libutan na mo na tao. Pamanicure na lang. Diretso pariban mo mo. Okay, hindi kayo mapagkamanicure yan. Hindi. Oo, naku malagtatato ka. Hindi lang nagtatato. Ano man? Ba, kadi ako mauli ako. Hindi ka naman nagtatato. Oo, sige. Sunod na lang ha. Kung may customer ka mga manicure, pedicure, kita lang ha. Alin ako nutang ngayon mo. Ako man na uli. Hindi ka naman. Kung ka to ba, kay mapatato ako. Ano utang ko yun eh. Sige, sige. Waray ko na utang ngayon mo. Sige, salamat ha. Nagbayot ka na ngayon. Paski ano, na racket sunlong ta. Kaya ako pare, salamat. Sige, sige. Anak ko nito utang. Sige, thank you. Utang nito. Saan? Ang timing siya, kaya nag-manicure, pedicure na tak-racket yan ha. Kwarta pa ako.